Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Pinagseselosan ni Jenny ang motor ko. Basic. Feel good morning, Uncle at Tita, lalo na sa mga suking nanonood at nakikinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Ryan. Isa po akong mekaniko ng motor dito po sa amin. Wala sa Camarin, Caloocan. Pinakauna kong motor ay lumang XRM. Nag-ipon po ako hanggang sa mabili ko ang aking pangalawang motor na Mio na nabili ko sa aking tropang tomboy. Tuwa po ako kasi 3K pa lang yung tinakbo. Makinis pa. Kaya inalagaan ko po ito, Uncle at Tita. Kahit second hand. Parang brand new pa rin. Kaso may jowa ako si Jenny at doon siya nagsiselos. One time, naabutan niya po akong naglilinis ng aking motor. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Linis-linis na ng motor ko, Mio. Uy, bro! Uy, Kim. Yan ba yung motor ko? Oh, yan na yun. Di ko nakilala! Ano masasabi mo? Gwapo, sobrang pogi, ang lakas ng dating. Sabi ko sa'yo, di ba? Grabe, Pagandahin sana ko to. di ko na lang binenta pala. Bayaran ko yan 20K. Ayoko nga. Ang ganda eh! Hindi kasi marunong mag-alaga. Nung nasa sayo pa to, hindi mo kinakarwas, pinapaulanan mo lang kasi pre-karwas, sabi mo. Oo nga. Oo, saan naman? Tsaka ang galing, ang ganda ng ng pintura Oo, Nasa ano ba yan? Nasa tawag doon? Sa papel lang mo to, nakasulat ang kulay. Uy, Baka ma-checkpoint ka dyan, ha? Indicated yun, pinaano ko lang naman Anong color yan? Kasi parang violet na pink. Ano yan? Barney yan! Ha? Barney! Barney na violet? Ako na pintura niyan. Barney Kim. na violet?
Di ba ang ganda ng motor ni Kaya Paring nga, Ryan? gawin mo rin ganyan ko, yung ano ko, NWOW ko. Ay, e-bike mo? Oo. Ano bidurahan yun eh? Puro ano lang naman yun. Sidings. Ano na lang maganda? Cortina or plastic cover? Yan, kurtinahan mo na Oo. lang. Tapos lagyan natin ng sounds. Hindi kita malilimutan. Ha? Corny. Dapat that's with my father. Okay. Teka, tumigil lang nga kayo dyan. Bang, paabot nga yung ano, ng... Kst, kst. Uy, Sana Ay. all nawiwisikan. sana all! Mahal, nandiyan ka pala. Oo. Ay, mga Alam pre, mo, si Jenny, kanina pa kita pinapanood. Bakit? Kung titigan mo yung motor mo, sana ganyan mo rin ako titigan eh. Ito naman. Kailan mo ko huling tinitigan ng ganan? Ito mo, oh. Yun naman pala, par. Kaya pala, siselos si Jenny sa'yo. Sino hindi magsiselos? Mas marami pa siyang oras dyan sa motor niya. Eh, pag wala namang customer, syempre, anong gagawin? O di sana Matutulog? tawagan mo ko. Pag wala kang customer, tawagan mo naman ako. Ano, ako lagi mauuna? Teka lang, may mga tropa ko dito. Ito Ay, naman. para malaman nila na ano ka, ang dami mong pagkukulang sa akin as boyfriend. Ano naman? Tamo, oh, habang nagsasalin nakikipag-away ako, punas ka pa rin ng punas. Sana all pinupunasan. Sana all linihimas. Kim. Alam mo ba, Kim? May ganun na tara. Doon tayo, Kim. Doon tayo, ang awkward Madamay tayo civilian, Kim. Ano? Diyan yung mga kaibigan ko, Oo. nakakaya naman. Kasi napupuno na ako, Ryan. Pag ikaw iniwalayan ko, tanda mo. Nakakahiya kasi iniwalayan kita dahil sa motor mo. Mas marami ka pang oras dyan. Wala, nagtatrabaho naman ako dito sa shop. Eh, pag dumating yung boss ko, nakita niya ako natutulog. Mas yari ako doon. Kaya Hindi tawagan mo lang ako o kaya ano. Bakit? Mag half day ka. I-date mo naman ako. May trabaho ako eh. O saan ba punta mo? Eh, pasama. Sama mo ko. May bibili lang ako sa SM. Hindi ako pwedeng umalis. Alam mo namang nasa trabaho ako dito sa shop eh. Pag dumating si boss, walang tao, eh di yari ako. Pero pag may nagyaya sa'yo ng rides, talaga naglilib ka pa. Hindi na nga ako nakakapag-rides eh. Oy, nako, wag ako. Nababasa ko yung GC nyo, talagang wala ka ng patanong daw. Pagdadalawang isip, sasama ka agad sa rides. Wala na dati Pero pa pag yan. ako nagdadalawang... Sige na. Samahan mo na ako. Hindi nga pwede. Eh, saan ako sasakay? Mag-jeep ka. Parang saan yung motor mo? Atid mo ako. Hindi nga ako pwedeng umalis eh. Ang kulit naman ito eh. Pairam na lang. Ha? Wala na. Ito nung umpisa guys. Anong hiram? Hindi ka naman, wala kang lisensya eh. Diyan lang sa malapit yun. Wala naman checkpoint doon. Kahit na, walang... Hindi ako si checkpoint pag maganda. Sabihin, go na po. Ganun ba yun? Mahirap magkumpiyansa, mahal. Wala ka pang lisensya. Yan! Diyan ka magaling! Diyan ka magaling! Pag ako nanghihiram, walang lisensya, di marunong mag-drive, pero pag ibang tao, ang galing manghiram sa'yo ng motor. Ewan ko kung ano yung lugar ko sa buhay mo, Ryan. Motor mo naman yan eh. Di mo mapahiram naman sa kasi akin na wala kang eh. lisensya eh. Alam mo naman pag-drive tayo, paano pag may checkpoint dyan? Diyan lang Matsambahan naman tayo. eh. Malapit lang naman eh. Isip, mahirap na yung tsamba. Mahirap yung tsamba eh. Sige na, mag-jeep ka na lang. O bigyan pa kita pamasahe para mag-jeep ka na lang. Ano kami? Yung Bahala ka nga. kakakarwas ko lang itas mukhang uulan pa. Madudumihan na naman to. Mas importante talaga yan eh, no? Mas importante talaga yung motor kaysa sa akin. Ako hindi ka takot sa akin na mapano ako. Eh, wala ka kasing lisensya eh. Pwede yan, pwede yan. Chinecheck lang naman pag may checkpoint eh. Wala naman checkpoint eh. Hindi nga pwede. Bawal nga yan. Ano ka ba? May isara ko muna to Sa siya. lips. O, tingnan mo. Baby. Sige na nga, sige na nga. Eh, Huwag kang lumabas ng highway. Hindi, tsaka walang checkpoint ngayon. Kaya nga. Kaya kachat ko yun ng Porser. Ha? Hindi. Basta huwag kang lumabas ng malayo ha. Baka mapano kung mag-helmet ka.
Love mo ko. Oo, Sino mas mahalaga, motor o ako? ikaw. Sino mas masarap sakyan, motor o ako? Ikaw. Yan. Uy, ang helmet ko ano mo si Ang daming bilin, walang tiwala sa girlfriend. Eh, Wag na teka nga! lang. Di ka makabembang talaga sa akin. Sige na. Teka lang. Picturean ko lang yung motor. Kabila. Picturean. Sama ako. Tapos hindi mo ako sasama. Hindi, pinipicturean ko yung motor para makita ko yan. Walang mga gasgas yan, ha? Wala kang tiwala sa akin, ha? Wala talaga. Bala ka. Sige na, gamitin mo lang. Ang kulit naman ito. Tampo-tampo agad eh. Sige na, dandahan. kaya Bago ko pa to. naman muffler niyan. Kaya ko to, clutch lang. Ang clutch Ay, lang. ano ba itong motor? Oh, sige na. Wow. Oh, mag-helmet ka, mag-helmet ka. Bye-bye. Hindi, wala kang enforcer eh. Diretso na Kiss ako. mo na. Love Mag-helmet you. ka muna. Say Wag love na, you. sayang yung hair ko. Ba yan? Walang Ingat, enforcer. ha? Oo, Tandaan. bye-bye. Love ya! Para mapatunayan ko ang pagmamahal ko kay Jenny Colantits, kahit labag sa kalooban ko, pinahiram ko po siya ng aking motor. Kahit tropa ko pa yan, kahit sino sa shop, wala pong nakakahiram ng motor ko. Yung bibiling yelo, bibiling alak, bibiling yosi, hindi yan makakahiram. Pero pagdating po kay Jenny, di po ako makakatanggi. Dapat! Ang ingay talaga ni Jenny. Kaya po, mula noon, halos araw-araw na niyang hinihiram at ginagamit ang aking motor. Pero, sige lang. Wala mahal noon talaga. Pero every time po na binabalik niya yung motor ko, Oh, hindi ako yan ah. Hindi ako yan. Dami mong tanong sa akin. ay, hindi ka pa bumaba sa motor! Kakarating mo lang! Doon Nagsalita! na ako! Ay, pagod. Oh, ayan na yung susi. Babato ko. Bye-bye. Teka lang. Hoy, teka na, sandali. Alis na ako. Pagod ako eh. Ako na, saan ka ba galing? Ba't hapon nung pasaran na ako, tapos saan ka ba galing? Bawal ba? Iniwan mo ng Wala umaga, alas 8. Babalik ka, alas 6 na ng gabi. Saan ka galing? Bakit? May curfew ba yung pangiram ng motor sa'yo? Jowa, ano, bakit ah? Jowa kita. Teka lang. Daming tanong. Teka Hindi ko lang. na nga iramin yan. Ito naman teka lang, ba't napapansin ko kasi pag binabalik mo yung motor ko, wala na, mo, may mga gasgas na Hindi ako yan ah. Hala. Di ba pinicturan mo yan? Hindi ako yun. Ba't ko gagasgas yan? Walang gasgas yan nung hiniram. Bakit basag tong taillight nito? Anong yung taillight? Yung puweto, yung ilaw sa... O ba't ako pagbibintangan mo? Sino bang nag-drive? Parang ako yung may kasalanan. Mas mahalaga pa yung taillight sa akin. Tapos, may mga gasgas na, tapos pudpud na yung gulong. Saan ka pa pumunta? Bumiyahe ka ba ng Ano ba, Mindanao? lumutang ba ako? Siyempre, ginamit ko yun sa asfalto. Lubak-labak eh. Teka lang, klaruhin natin to. Tapos ito, pinapagas ko full tank. Pagbalik dito, Ay, bakit pagkagastusin mo ako? nagbablink na, nagbiblink na. Pagkagastusin mo talaga ako? Magkano ba yung... Ibabayaran kita. Iyan, ang tinatanong ko kasi, saan ka ba kasi Mas pumupunta? matimbang talaga sa'yo yung motor mo Teka eh. lang, titignan ko nga yung odometer nito. Ano yun? Ano yung odometer? Ano yun? Tinakbo. Nung binili ko to kay Kim, 3K lang to Ngayon, 9K odo na. Saan ka ba pumupunta? Wala akong perang kinukuha na 9K ah! Hindi yan pera, odometer yan. Ano yun? Odo-odo? Ano Yan yun?
Ano ibig sabihin sa nun? gauge. Ano yun? Wala akong alam dyan. Di ko naman pinihit yan para umandar yan, no? Mapagbintang ka pa dyan. Alis na nga ako. Minsan manghiram. Ang damot-damot. Minsan, araw-araw mo nga Oh, inihiram eh. bakit? Girlfriend mo naman ako, Ibang tao ba ako? Mas matimbang talaga sa'yo yung motor mo. Huwag naman. Ito. Bala nga, uwi na ako. Hoy! Hoy! Jenny! Nagdududa na po ako, Kolantits. Kahit mahal ko si Jenny. Pero sige na lang. Ganun talaga. Pero nalaman ko na po yung totoo. Kaya pala ganun ang naging itsura ng motor ko. Kaya kinausap ko agad siya. Oh, Ryan? Ba't ka nagpunta dito? Usap tayo. Ba't di ka nagsabi na pupunta Usap ka? tayo. Ba't parang seryoso ka? Hindi naman ako hiram ng motor. Hindi ako alis today. Tsaka baka maggalit ka lang, no? Kasi baka magasgas Di ako. ka alis today kasi nag-duty yung guard. Ha? Anong sinasabi mo? Ka na magbangmangan pa. Alam ko na yung totoo. Anong totoo? Ha? Anong totoo? Sabihin mo na. Kakapag-rides ka pa pala eh. Tapos iba yung pinapadrive mo. Sinira mo pa yung motor ko. Saan kayo pumupunta? Sino nagsabi sa'yo niyan? Nagche-check- Alam mo, nagche-check-in pa kayo. Ha? Sinisiraan lang ako. Siguro mga tropa mo yan. Inggit kasi sa atin. Wala akong ginagawa, Ryan. Wala kang ginagawa. Sigurado ka? Ha? Nagche-check-in kayo nung guard na yun. Ano ang bastos mo, ha? Bastos! O yan, naka-GPS yung motor ko! Nilagyan ko na yan mula nung hinira mo na nasira-sira na. Nakarating kayo ng Marilaki, nakarating kayo ng Tagaytay, nakarating kayo ng Subic. Nakita mo ba na kami yan? Na ako yan? Hiniram din sa akin yung motor. Ha? Talagang hindi May mo nanghiram aminin. sa akin. Makapagbintang to. May nakita ka bang picture ko dyan o video ko na may kasama ako? Hiniram lang din sa akin yan. So, ano? GPS ka pa? Sino may kasalanan? Syempre ikaw! Mas matimbang naman yung motor mo sa'yo eh. Alam mo, ang issue talaga dito, motor at ako. Kaya ako na lang mag-a-adjust. Ayoko na. Wow! Ikaw ba yung nakipag-iwalay? Oo! Kasi lagi ka nagbibintang! Bibintang, klarong-klaro sa GPS, oh. Klaro! Patingin yung video! Tagaytay. Patingin yung video kung klaro. Kung ako yan, sige. Motor ko yan eh! Sino bang nanghiram? Iniram sa akin! Ba't mo naman pinahiram sa iba? Bakit? Ano mo ba ako? Girlfriend mo ako! Bakit di ko pa pahiram? Sa pinsan ko yan! Si Jerome. Ah, talaga? Alam mo, umalis ka na nga. Bahay ko to eh. Trespassing ka. Ayoko na. Ugali mo. Sana may makatiis sa yung babae. Damot mo. Kala mo naman talaga mahal yung motor mo. Third hand lang naman. Bibintangan mo pa ako. Lamunin mo yung motor mo. Sa'yo na yan. Jenny! You can't